Sa YouTube channel to, hindi tayo sa Facebook page. Last 9 na, pasado pala. Anong pakiramdam? Lumang na. Nagagalaw yung kamay nyo. Wala nang sakit. May sanib ka kasi kayo, eh. Kung gusto mo mapanood yung YouTube mo, ilalagay ko yung sa title. Kung malakas ang loob mo, panoorin mo to. Paano sinapian si ate ng demonyo. Hindi siya naniniwala na binuhat nyo talaga, di ba? Totoo yung binuhat ka nila, te. Yung hindi pa kita tinatama ng camera, kasi yung anak mo kumuha ng camera eh. Binuhat ka talaga nila. Alam mo ba, nagdudus-dus ka na dito sa upuan? Sa ulo lang kita hinawakan. Nawalan ka ng malay. Bago umalis yung pasyente, hinawakan kita sa kamay. Pero gising pandiwa mo, di ba? Nasaktan ka. Yung pagbalik ko, hinawakan ko yung... Kasi sinabi ko na sundin yung ginagawa, yung inuutos ko. Tapos paghawak ko sa ulo, nawala ka ng malay. Akala ng asawa mo, niloloko ko siya. Pero yung narinig niya yung boses mo, nag-iba na boses mo. Sa lalaki ng mga katawan niya, hindi ka mabuhat. Para iupo lang. Ibig sabihin, demonyo yung sumanib sa'yo, eh. Kung hindi ka makatulog at palibang-libang yung isipan, pinalaya ka na ng aking ama. Nasa paligid lang to ng bahay niyo. Kasi marami sa inyong puno, eh. Kala ko, kinukulam ka. Kasi pinapakramdam mo ko ang espiritu niya. Kaso, maitim. Maitim ang bughi ng kanyang puso. Ibig sabihin, hindi normal na tao to. Nakailang dasal ako ng ama namin. Marami. Bago ko siya tinalo. Pero kung ordinary lang at baguhan lang ako manggagamot, makakaramdam ako ng takot sa'yo. Sila nga, hindi ka mabuhat-buhat, eh. Ako pa kaya, lalo kitang hindi mabubuhat. Kaya ka lang nila nabubuhat dahil hawak ko lang yung kamay mo. Pero kung bibitawan ko yung kamay mo, di ka nila mabubuhat. Maniwala ka sa akin. Hawak ko na ng kanang kaluwete mong kamay, di ka pa nila maangat, eh. Nawalan siya ng malay. Matatakot ng asawa mo, di na siya tatabi mamaya. Totoo, nakaramdam siya ng takot kanina, eh. Nasyak siya kanina nangyari sa'yo. Naramdaman ko ang puso niya, di ba, kuya? Ngayon ko lang nakakita ng sinanibam sa asawa mo pa. First time pa, harap-harapan. Ngayon ko lang nakakita na may sanib, di ba, mabigat. Sabi ko nga sa vlog ko, di ba, pag may sanib, lalo ang manggagamot, sino manggagamot ay hindi nakahawak sa kamay nito, maniwala ka sa akin. Hindi mo to mabubuhat. Kala mo mabubuhat, para mong binuhat ang sarili mo. Paano mo mabubuhat ang sarili mo? Para kang bumubuhat ng semento, mga 5 piraso. Kaya mong buhatin yun sa isang angata lang. 40 kilos yan, hirapan ka iangat, eh. Lalo kayo bumubuhat. Pero okay na, te. Nagalaw ng kamay mo. Oo nga. Anong sabi mo kanina? Pwede mo nang... Pwede mo nang siyempre. Pero pagdating nyo sa bahay, tanggalin mo agad yung damit nyo, te, ha? Importante tagalin yan. Inumin mo yung tubig. Mamaya malalaman ko kung ilang days ibibigay sa inyo ng Diyos, ha? Pag nadasalan ko ulit to. Alam ko binigyan niya na ako, eh. Pero ulitin ko ulit ang pagdasal. Tapos ipaligo mo to kinabukasan, ha? Banggitin mo si Kristo na 3 beses. Gamitin mo yung kamay niya. Hawakan mo. Buhusan mo yung isang timba o isang planggana ng isang baso. Huwag mo ito biruin, te, ha? Bagitin mo, magsisi ka. Mamaya, inumin mo yan, matulog ka. Kahit ilaga mo yan, gamitin mo pang kape, pang gasas, bahala ka. Inumin mo siya. Yan ang tubig mo kung ilan days ibibigyan ng Diyos. Basbasan nyo yung bahay nyo pagdating nyo sa bahay. Tapos bukas, kung gusto mo, basbasan mo yung labas ng bahay nyo. Buhusan mo yung isang timba ng isang baso. 1 minuto manalangin ka. In Jesus name, tapos paliguan mo yung bahay nyo. Pwede yan. Gamitin yung holy water. Kung hindi ko natanggal ang demonyo, te, sa loob ng katawan mo, hanggang ngayon, hindi ka nagwawala ka. Kung hindi ka nagwawala, hindi mo mapapaandar. Nagmotor lang ba kayo sa sasakyan? May kaha? Sigurado. Para ka nagbuhat, parang kinargahan na maraming bakal ang tricycle. Hindi mo mapapatakbo. Masisiraan ka sa gitna kahit bago motor mo. Magwawala yan pag napunta kayo sa kadiliman. Tsaka nagtataka talaga ako. Alis ako paggabi. Hindi ako makaano talaga. Bukas panoorin niyo po yung video ni ate kung paano siya pinalaya ng demonyo. Pero totoo, hindi niya po alam taga ginagawa niya. Salamat po sa lahat na nanonood sa YouTube channel. Ano sa kanya, sir?
Sa paa na lang, no? Okay na. Hindi na tayo makapaggiling water, pasensya na. Kasi alas 9 pasado na po. Natagalan ako doon sa maraming pasyente. Yung 6, madali ko lang nagamot. Pero pagdating, yung isa mahirap. Alam niyo naman ako, pag mahirap, hindi ko minamadali. Siyempre, hinahanapan ko ng solusyon. Pero sa iba, pinababayaan lang yun. Pero kung gusto nyo manood bukas kay ate, yan si ate, sinaniban siya ng masamang espiritu. Makikita nyo wala po akong ginamit sa kanya kahit inipit lang. Alam nyo naman yan, di ba? Kung hindi kamay lang ng aking amang ginamit ko at ang salita niya lang, di ba? At hindi niya alam kung paano. Tutusin kung bagito pa lang ako, niwala ka sa akin. Baka lahat ng cross ilalagay na sa katawan mo. Para lang mapalayas ang demonyo. Hindi ako nagbibiro, matindi ang mabigat ka. Kung ito, yung kawayan na nandyan, nakalagay, maniwala ka sa akin, mabibigat tayo. Mangingit yun, ang mabigat. Kaya nga ito bakal, first time. Buhay naman siyang sinaniban, matibay ito. Wala akong ginawa sa ito, hinawakan ko lang ulo mo. Nawalan ka agad ng malay. Tapos nagwawala ka. Dinilata mo kami ng mga mata. Hindi siya naniniwala. Totoo yun. Napaiyak siya. Sige, okay na. Okay na te, nagagulan ng kamay nyo. Makakatulog na kayo niyan. Mamaya, maniwala kayo sa akin para kayong pagod ng katawan nyo. Pagka uwi nyo sa bahay, pagkapalit nyo ng damit, makakatulog kayo. Pansamantala hindi kayo pinapatulog ng Diyos dahil kailangan nyo mapalitan ng damit nyo. Magsimba kayo, ha? Kung katoliko kayo, wala namang problema kumain kayo ng katawan ng Diyos, ha? Kailangan mo makakain ng katawan ng Diyos at kailangan mainom mo yung tubig niya para lahat ng sakit na iniwan sa ni Satanas, maihimot, madumi mo. Liliit pa yung tiyan nyo. Pag nainom mo yan. Yung 100% natanggal ng Diyos, automatical yun. Pero minsan ng demonyo nag-iiwan taga ng sakit. Kaya nga may healing water, banal na tubig, siya maglilinis sa'yo. Automatical yun. Maswerte ka, sanay na ako sa ganyan. Kung hindi, maniwala ka sa akin. Kung mangyari ito sa ibang kapwa ko magagamot, bagito ako, o katulad ko dati, aminin ko sa'yo, mahirapan ako kalasin. Aabutin pa ako ng kalahating oras, 1 oras bago ko siya makalas. Mabuti sanay lang ako. Hindi kita tinatakot, pero ito sinasabi ko, maswerte lang tayo. Inalaya ka na. Sana ibalik mo to ng siksik-liglig sa mga taong nangangailangan. Ibig ko sinasabi, hindi ko sinabi magpasikat ka. Kung may nangangailangan ng tulong ng Diyos, sabihin mo. Pag sinasabihin niya. Pero huwag magdadalhin dito, ha? Palitan mo. Tapos pangalawa, ay unang-una lagi kayo magdasal, magpasalamat sa Diyos. Magtiwala kayo at manalig kayo. Alisin ang, hindi naman mahirap magsalita minsan ng judgmental, pero huwag araw-araw. At alisin ang galit ko kanino mga kapitbahay. Dapat ibaiganin to. Pagka lagi ka niloloko, nasa sayo na yan. Iwasan mo na lang. At huwag ka na mag-isip na masama sa kanya. Parang hindi na siya mapakalisir, handa na siyang bugbugin ka. Kasi nakangat na ka eh. Tumatawa talaga anak nyo. Sige, salang na kita, sir. Ano sakit nyo? Para makauwi na kayo. Gabi na eh. Mega shoutout po sa nanonood dyan. Bukas, maganda po yung upload natin. Paki-like naman po at paki-share. Ano sakit sa inyo kaya? Ano sakit nyo na lang? Yung tuhod ko, minsan nasakit po. Nasakit? Kambalakang mo, yung aulaw. Tingnan. Pigit lang kaya? Salamat po sa lahat na nanonood, ha. Nag-live lang ako para makita nyo talaga naggagamot pa ako. At least alam nyo. Hindi man ako nakapag-giling water, pero bukas may maganda kayo mapapanood. Maraming salamat po kay Christian Magdariga at saka kay Rowena. At God bless din po kay MC Vargas tsaka Anita Salaan. Hello po. Pasensya na kayo i-upload ano ko na to yung video, ha. At si ate, mukhang hindi siya mapakali sa kakaangat ng kamay niya. Masakit ba o magaang talaga? Mas magaang. Magaang kasi siya ngayon lang siya nakaramdam ng ganyan eh. Okay lang po. Bukas na tayo mag-giling water. Hanggang kung gusto niyo panoorin si ate bukas, gusto niya rin mapanood ang sarili niya. Kasi hindi kumuha yung anak niya ng video kasi siya naging camera natin. Kaya so totoo, hinawakan ka talaga ng anak mo. Makikita mo yung tsura mo doon sa YouTube channel dito.
Tapos meron yun, ikaka-copy paste ko sa Facebook page. Madali mo makita yun. Tapos click mo yun. O kaya pumunta ka kay Andel Ortiz sa YouTube channel ko, mas madali mo mapanood. Kahit Andel lang o kay Ortiz, i-search mo, automatic lalabas yung akin doon. Nakasubscribe ka ba? Opo. Yan, salamat. Ikaw, nakasubscribe ka rin. O, mag-subscribe ka muna. Hanggang hindi ka lang subscribe, di ka mabibigyan ng notification. Pag nakasubscribe siya, pag in-upload ko yun, automatic lalabas sa kanya. Ha? Pag naka-notification, automatic. Oh, pumapasok agad kasi naka-ano siya. Bukas manood kayo, maganda. Ang title na ilalagay ko sa inyo, kung malakas ang loob mo, panoorin mo ito. Oh. Pero nagbago na itsura ng asawa niya, sir. Gumanda na. Hindi, ang ibig sabihin, umiluwanas ang kanyang mukha. Parang nakita ko nga parang Lumuwalas yung mukha. Lumawas ang mukha niyo. Hindi matapang itsura. Hindi matapang. parang masaya na yung Pero kayo na matakot kanina, ha? Baka isipin nyo, sakaling kayo ng asawa nyo, ngayon lang kayo nakakita ng ganun eh. Okay lang po yun. Salamat ha. Thank you so much po sa lahat na nanonood. Para alam nyo po at hindi tayo nakapagiling sa water sa Facebook page. Bukas nyo lang po, upload ko na ng video niya. Salamat po sa nag-like. Share na lang at God bless po. Paki-share na lang po. Thank you so much. Tapusin ko na to si Kuya.